Hi everyone! And welcome back to our YouTube channel. So for today's video, pag-uusapan natin ang tungkol sa monetization. Ano nga ba yung monetization? Paano nga ba ma-monetize? At ano-ano nga ba yung mga requirements ni YouTube para ma-monetize ang inyong channel? Kung gusto nyo malaman yung aking tips and tricks kung paano ma-monetize ang inyong channel, so please keep on watching. Yes guys! And finally, andito na tayo guys sa point na to na i-share ko sa inyo ang aking monetization experience. Kung ano ba yung feeling ng na-monetize ang inyong channel. And yes, dahil guys, finally, our channel is now monetized. So today is August 24, 2020. Pero guys, hindi tayo ngayong araw na monetize. Na-monetize tayo guys last January 5, 2020. So, ang tagal, di ba, bago ko create itong video na to. Kung bakit ngayon lang ako nag-share sa inyo ng experience ko about dito sa monetization. Kasi gusto ko, guys, ma-finalize or ma-figure out lahat ng mga dapat malaman kapag ka na-monetize na yung inyong channel. In this video, ito nga yung pag-uusapan natin. Ano nga ba yung monetization? Paano nga ba ma-monetize? Ano nga ba yung requirements ni YouTube bago ka ma-monetize? And yes guys, after natin na-meet ang requirements ni YouTube, 2 days lang guys, meron na tayong commercials na lumalabas sa lahat ng ating videos. And yes, finally guys, this January 5, 2020. 2 minutes yung ano, video mo. Ayun na. Let's go. Wow, with commercial. Ay, grabe guys, ang feeling. Iba talaga pag na-achieve mo na yung gusto mong mangyari dito sa iyong channel. And bilang nanonood dito sa aking channel, thank you so much dahil clinic mo itong video na ito. Dahil sa'yo, madadagdagan na naman yung aking views. And gusto ko sanang ma-inspired ka kung ano yung na-feel ko nung na-monetize na yung ating channel. Gusto ko matapos mo itong video na ito dahil isa ito sa pinaka-importante para ma-monetize ang iyong channel. So, ano nga ba yung monetization? So, yung monetization, ito yung once na meron ng mga ads na tumatakbo sa inyong channel. So, meaning, yung iyong channel is finally monetized and you are finally YouTube partner. So, paano nga ba ma-monetize ang ating channel? Bago ma-monetize ang inyong channel, kailangan meron kayong mga videos, mga trending videos, na tingin nyo is magkakaroon ng mga maraming views, na sa tingin nyo is papatok sa mga viewers. Dahil hindi naman ma-monetize ang channel mo kung wala kang mga ina-upload na videos, dahil hindi malalagyan ng commercial ni Google AdSense ang iyong channel kung wala ka namang video. So, ano nga ba yung mga requirements ni YouTube para ma-qualified ang iyong channel? So, una, kailangan mo ng 1,000 subscribers. Pangalawa, kailangan mo ng 4,000 watch hours or equivalent ng 240,000 minutes. So, pag-usapan natin yung 1,000 subscribers. Paano ka nga ba magkakaroon ng 1,000 subscribers kung hindi ka naman kilala? So, ito yung tips ko para makakuha kayo ng 1,000 subscribers. Once na nag-create ka na ng iyong channel, pwede mong sabihan yung iyong mga relatives, friends, or yung mga close friends nyo na mag-subscribe sa iyong channel. Dahil unang-una, sila talaga yung makakatulong sa iyo para mag-grow, para ma-reach mo yung 1,000 subscribers na requirements ni YouTube. Dahil unang-una, hindi ka namang kilala at wala namang magsa-subscribe sa'yo na hindi mo kilala kung wala ka namang trending na video na nagawa. So, pangalawa, kailangan mo ng 4,000 watch hours in the last 12 months. So, ito yung karamihan guys na nakikita ko sa nagsishare ng kanilang monetization experience. Hindi nila binabanggit na kailangan mong ma-accomplish or kailangan mong ma-reach yung 4,000 watch hours in the last 12 months. So, yan. Uulitin ko, in the last 12 months. For example, itong August 2020 hanggang sa August 2019, yun lang ang ika-calculate ni YouTube para sa iyo. 4,000 watch hours. For example, para mas maintindihan nyo, kunwari nag-start ka na mag-upload ng videos mo
year 2017. Dumaan na mga taon, 2018, 2019, hanggang 2020. The time na malapit po nang ma-accomplish yung 4,000 watch hours. year 2020. For example, ngayong month, August 2020, hanggang sa August 2019. So, hanggang dun lang ang ika-calculate ni YouTube na 4,000 watch hours. so, yung mga na-upload mo from 2017 hanggang 2018 is hindi na siya included. Kasi ang requirements ni YouTube is kailangan ma-accomplish mo yung 4,000 watch hours. in the last 12 months. Pero don't worry guys, kasi yung mga previous videos mo or yung mga nauna mong videos is mamamonetize pa rin siya. Kung gusto mong i-turn on yung iyong monetization para ma-monetize yung video mo na yon. Kasi guys, yung nangyari sa akin, nung na-monetize ako nung January 2020, then talagang nakamonitor na ako nung talagang malapit ko nang ma-reach yung 4,000. Kasi alam ko ilang araw na lang talagang mamomonetize na yung akin channel. January 3, 2020. Noong January 5, 2020, na nag-upload ako ng isang video, mga around in the afternoon. And then, nung plinay ko yung video na yon na in-upload ko, biglang may lumabas na commercial. So, it means, right after na na-reach ko yung aking 4,001, monetize na agad yung aking channel. And nowadays, ang pagkakaalam ko, automatic na mamamonetize ang iyong channel once na na-reach mo na yung 4,000. Parang before kasi, way back 2019, kailangan mo pang i-apply ang monetization. But in my case, hindi naman ako nag-apply guys. Nung na-reach ko na yung requirements ni YouTube. So, that's the time guys na automatic na meron ng lumalabas na mga ads sa aking video. So, ito yung aking tips sa inyo guys para ma-monetize ang inyong channel. So, since hindi naman tayo masyado kilala, ang ginawa ko is nag-upload ako na nag-upload hanggang sa dumami yung aking videos. Pero pinipili ko rin guys yung mga videos na ina-upload ko kasi mas maganda, informative, at talagang makakatulong yung video na yun sa mga viewers. Like for example, yung mga trending videos or yung talagang mas madalas na panoorin ng mga viewers, like yung mga haul, makeup tutorial, mga reviews. Pero depende yun sa inyo guys kung ano ba talaga yung gusto nyong i-feature dito sa inyong channel. So, pangalawang ginawa ko, nanghingi ako ng help sa mga friends ko na i-click nila yung videos ko kasi sila lang yung unang nakakakilala sa akin at sila lang yung unang magtsatsaga sa ating video. So, makakatulong yun guys na ma-boost yung inyong channel dahil meron nag-o-open ng videos nyo. So, that's the time na pwedeng ma-recommend ni YouTube yung inyong videos. So, gumawa ka talaga ng magandang content or magandang video. Pangatlo, pwede kang makipag-socialize sa kapwa mo, small YouTuber, kasi sila lang din yung makakaunawa sa iyo kung ano yung ginagawa dito sa YouTube community. Like for example, na-experience ko din guys, na nag-share ako sa aking personal Facebook pero wala namang pumapansin. Kasi alam niyo kung bakit? Dahil hindi nila alam kung ano ba yung kalakaran dito sa YouTube community. So yun yung isa kong tips guys na makipag-socialize kayo sa inyong mga kapwa YouTuber dahil sila lang din talaga yung makakatulong sa inyo. Marami dyan guys na gumagawa ng mga group, lalo na sa mga small YouTubers. Kasi sa group na yun, nagtutulungan at saka nag-share ng mga ideas. Ano ba talaga yung mga next step? Ano ba talaga yung mga dapat gawin? Ano ba talaga yung magandang gawin sa pag-create ng isang channel? So yun yung may sasuggest ko guys na pwede nyong gawin, makipag-socialize kayo sa kapwa natin ng mga small YouTuber. Ito na yung last part. Yung iintayin nyo naman is yung inyong Google AdSense pin. Usually guys, sinesend ni YouTube yung inyong Google AdSense pin
after a month. Para sa Google AdSense pin naman, ino-notify naman nila kayo kung kailan nila isi-send sa inyo yung inyong Google AdSense pin para ma-activate nyo or ma-verify nyo yung inyong account na sa inyo talaga yung channel. So, regarding naman about sa Google AdSense pin, panoorin nyo na lang yung ating next video kasi yun ko i-discuss yung tungkol sa Google AdSense. So, after na ma-receive natin yung ating Google AdSense pin, ang next naman na iintay natin is yung ating unang sahod dito sa YouTube channel. Kung paano ba sumahod. So, bago tayo sumahod dito sa YouTube, kailangan muna natin ma-reach ang $100. So, yun yung minimum na pwede mong ma-withdraw dito sa ating YouTube. Yun lang guys, ang pinaka-process kung paano tayo ma-monetize dito sa ating YouTube channel. So, sana panoorin nyo guys yung ating next video kasi doon ka naman ituturo kung ano ba yung Google AdSense pin. So, if you like this video, please give me a like at sana meron kayong nakuhan tips and idea about monetization process. So, if you like this video, please give me a like at i-share nyo na rin ito sa mga friends nyo. Baka naghahanap sila ng video about monetization process. At kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating channel, just click the subscribe button, pati na yung notification bell sa gilid ni subscribe button para pag meron tayong mga new upload videos is mananotify ka. At kung gusto mo naman ako i-follow sa aking mga other social media accounts like Facebook, Instagram, and Twitter, i-type mo lang ang Len Oruga para lagi tayong connected. So, see you guys on my next video. Thank you so much guys for watching. Bye!